Tasagana, Pomsari ni Kapitan Rinaldo Ubungan ni Barangay Santo Rosario, San Juan, La Union, dumawat ni dispensar, kan makikaptiak, nagiti nagreklamo king kuana, hindi lang kalmaan iti Pamburadyo La Union. May palagip pa, Kapitan Rinaldo Ubungan, kata imay ireklamo, nagiti agina, nga isod Lani Tadifa, kan ni John Klein Tadifa, iti barangay Biday, syudad di San Fernando, may pagrop, may pagrop nga panangpangta ni Kapitan Ubungan kadakwada, iti napalamas nga aldaw, iti Merkules. Sigon, iti reklamo, nagita gina, hindi napanda i-deliver, dajay order, cabinet nga order, ni Kapitan Ubungan, nuji asawa, ni Kapitan Ubungan, timay sa iti agtagtagilako, nagiti suplasan iti syudad di San Fernando, kat nagitay agina di hinairan, dahil naglako ti kabinet nga mapan mag-deliver, di kabinet nga ginatang ni Mrs. Ubungan, iti pagtaganda di barangay Santo Rosario, San Juan, La Union. Iti dahil nga pasamak, udititamasan na kundaway, nga may pagarop nga pinangsa ni Suda, di Kapitan Ubungan may basar, iti palawag, dagiti agina, ito'y Pamburadyo. Kasi pinapasama ka po Bumbo Daniel, si Mangko ka tinawagan na garo ni Maret, dati ni-deliver da. Kitata, di sa Mangko talaga sa dinamag ko, abayarin niya di jay ko na ka. I-deliver mi dati cabinet nga ginatang da misis mo, manong wala na magay may umpisa. Kamu na sinuti ng pagkakanya daan. Ala kay babayo garudan tan uti kastakit ko adala pa malada bakit iti San Fernando kuan diya kami makakota nasakit pala dati tumang ko diya aksidente kami didi ko na kinatawag insong ba nga dagos mo diya may isa nga anda ka nung trabaho tagi agbangkat ket tinaka di pa nakarkilada la ang iti may lugan di cabinet sudiya lang iti kuwada, mayanda. Siyempre, kasama ko na, nakakuha ko na ulit. Di nasarita kanya da. Babayong taga rin no kasparigan na nadadahil na taga hanggang malapagawiday. Kanya da. Madi-madi medyo na-offend na kaya yung bagada nga yung sumpa na nga di kaya. Kung ano, nyamang kasparigan di kung ano medyo bagada nga binantake da never nga agbandaak kukuha mo yung garo di pagkakapitan ko kahit no di nasaritak nga di kaya hanggang nga malapalubusan nga umalis ko na dispensahan dan. Okay. Sinadaan na kinagpaisoan na talaga oran niya nga oras ke mabaling kami agsasarita through your effort no doon basta malawlawagan man dyan nga maminsanin natatanong awan man di pang panunutan mi kung bangil kang bangil Pombo, radyo na sa Palpas, Bansang Radyo ng Pilipinas sa consistent number 1 sa La Union. Basta radyo, Pombo.